The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kakaibwento sa illegal na droga ating nagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Lunes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood din tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate, at Channel 62 sa Gem for the Box. Umpisa na natin ang ating tabang ora mismo. Ito mga ka-aksyon, mula sa ating satellite office sa Kongreso, isang inang dumulog ngayong hapon upang humingi ng tulong para sa gamutan ng kanyang 6 na taong gulang na anak. Hinaing ni Nanay Melody Palanya, isang taon na raw na iniinda ng kanyang anak ang sakit sa tiyan na nagdudulot ng pagdudumi ng dugo. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito. Ako po si Melody Palanya na lumalapit, humingi po ng tulong sa Ako Bicol Party List para po sa aking anak na si Jefferson Ken na nagkaroon po ng sakit na IBD. Sana po matulungan niyo po ako, mabigyan ng gamot ang anak ko. Ako Bicol Party List kay Congressman Salve ko. Maraming salamat po. Mula sa Kongreso, makakausap natin ngayong hapon si Nanay Melody. Magandang hapon, Nanay Melody. Hello, Nanay Melody. Magandang hapon po. Hello po, magandang hapon din po. Opo. Kamusta na po ang kalagayan po ng inyong anak? Okay naman po siya, sir. Ngayon, nakakapasok pa po siya sa eskwelahan. Opo. Anong grade na po itong anak po ninyo? Grade 2 po. Ayun. Ano raw itong sakit niya, ma'am, sa tiyan na iniinda po? Ayun po yung sabi po ng doktor, na-diagnose po siya sa Philippine Children's Hospital nitong last week po ng itong last month po na meron po siyang inflammatory bowel disease po. Opo. So, yun po yung, kumbaga sa findings po, yun yung nagdudulot po ng pagdudumi ng dugo po ng anak po ninyo. Opo. Opo. Pangilan po itong itong anak po ninyo? Pangilan po ito sa magkakapatid? Siya lang po, mag-isa lang po. Nag-iisang anak lang po Nag-iisang namin. anak. Opo, so maaari nyo bang maikwento, ma'am, kailan po ito nagsimula itong pananakit po niya ng tiyan at napansin po ninyo na meron na palang dugo sa kanyang idinudumi? Ito po nung last year po, ng September, nagkaroon po siya ng pag-bleeding. Nung pumayag po siya, nakita po namin na meron pong dugo yung tae niya na nitong September po last year. Opo. Bale, hindi po namin po muna siya pinatingin sa doktor. Bale, nag-ano po muna ako sa ate ko na bakit ganun yung tae ng anak ko, ba't may dugo? So, bali na open po sa akin ng ate ko na yung kapitbahay daw po kasi nila, nagkaroon din po ng gano'n na pag tumatay daw po nagkakaroon po ng dugo. So, nung dinala naman daw sa hospital, bali ang naging diagnosis naman daw po pinutukan lang po ng ugat sa puwet. So, bali ang suggest po sa akin ng ate ko na baka ganun daw po yung sa case nung sa anak ko
So, inobserbahan lang po namin siya no, mula nung nagkaroon po ng dugo yung tae niya. Buong Opo. September hanggang sa, yun po, wala naman lang pong sumunod. Nung September na yun, bale, nasundan na lang po siya ng December. Opo. Tapos kumbaga sa pag-aakala po ninyo na normal lang po iyon kasi yung sinasabi po ninyo, yung kwento po ninyo, yung kapitbahay nyo ay nagamot rin. Opo. Opo. Anong yung naging epekto sa kanya, ma'am? Dahil sa kanyang iniindang sakit? Simula naman po nung September, ano naman po, okay naman po siya. Wala naman po siyang nararamdaman na kahit na ano sa tiyan niya, na kung anong masakit. Wala naman po. Kahit po nung etong nasundan ko ng December na yun na po yung dinala namin siya sa doktor. Kasi parang naalaman din po kasi ako na nagtain na naman po siya ng may dugo. So, Opo. tinatanong ko po yung anak ko kung ano po ba yung masakit at that time po na mismong nandun din po ako nung mga araw na yun na nakita ko po talaga na tumai po siya ng dugo. So, ang sabi naman po nung anak ko, wala naman daw pong masakit sa kanya. Opo. So, napagpasyan nyo na lang po na idala po ito sa ospital. Ano daw sabi ng doktor, ma'am? Anong klaseng gamutan po ang kinakailangan po ng anak po ninyo? Bale, yun, nung dinala ko po siya sa isang clinic po yun, sir. Tapos, yung clinic po na yun, nilab po siya, kinuhanan po siya sa stool, saka sa dugo. Wala naman po silang nakita na kahit na ano. So, bale, in-advise lang po ng doktor na itry lang na painumin po siya ng gamot. Yun po yung may binigay po siya sa akin na gamot. So, ang sabi po sa amin ng doktor na pag natapos po niyang inumin yun at naulit-ulit na nagpupo po siya ng may dugo, ibalik po yung anak namin sa kanya kasi baka daw po hindi na ho siya yung parang amebiasis na sakit, baka Opo. sa internal na ho yung problema sa kanya. So, Opo. nagsabi ho siya sa akin na baka i-recommend na ho kami na kailangan i-colonoscopy na daw po yung anak ko. Opo. So, ibig sabihin, sabi ng doktor ay malaki yung posibilidad na madadaan pa ito sa gamutan. Apo. Opo. Ikaw, ma'am, ano po yung hanap buhay po ninyo? Kami po, nagtatrabaho lang po kami sa isang garment po. Opo, yung asawa po ninyo, ano po yung hanap buhay po niya? Parehas lang din po kami, sir, ng trabaho. Opo, sumasapat naman po ba ito sa pangangailangan po ninyo sa araw-araw? Especially ngayon na sinasabi po ninyo na mayroon po itong gamutan na anak po ninyo. Ayun po, kaya din po ako lumalapit, sir, sa Ako Bicol. Kasi po, hindi po namin kayang tutusan dahil yung kinikita po namin mag-asawa sa trabaho, sapat lang po pang araw-araw. Opo, at dahil dyan sa sinasabi niyo po, ma'am, na lumapit po kayo sa aming program at sa Ako Bicol Party List, ano po yung pinakakailangan niyo po, ma'am? Ano po yung gusto niyo pong hingin na tulong sa Ako Bicol Party List? Yun po, hihingi po sana kami ng tulong para po sa gamutan po ng anak ko kasi po, mahal po kasi yung gamot na nireseta po sa anak ko, tsaka pati po sa laboratory po niya tuwing nagpa-follow up check-up po siya sa Opo. hospital. Opo, nasa magkano po itong laboratory po, ma'am, at yung follow-up check-up, nasa magkano po ito? Ano po, yung sa laboratory po niya, siguro naaabot din po ng nasa 3,000 po, sir. 3,000. Yung gamot po na kinakailangan at check-up po, ma'am, na kinakailangan po sa anak po ninyo? Ano po, nasa 22,600 po. Sa isang buwan na po iyon, ma'am, itong 22,600. Yun po yung maintenance na bigay po ng doktor sa kanya, sir. Opo, mga ilang buwan po kinakailangan ng gamutan po ng anak po ninyo, sabi ng doktor? Ang sabi po sa amin ng doktor, sir, hanggat hindi daw po umu-okay yung results po ng laboratory niya tuwing mag-check, pa-follow up check po kami, posible daw po na continuous pa rin daw po yung pag-inom niya. Kung hindi naman po, dadagdagan daw po yung gamot niya hanggang sa Opo. makita po nila na maging okay na yung laboratory po niya. Kumbaga, dapat wag lang sa isang buwan. Dapat gawin na natin na 2 buwan itong pag-check up or pagtingin po sa kalagayan po ng anak po ninyo. Opo.
Sige ma'am Melody, standby ka lang para sa kahilingang ito. Makakausap natin si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Alvin. Magandang hapon po, sir, sa tabang ora mismo, sa lahat po ng nanonood at nakikinig po ngayon. Opo, meron po tayong kababayan na nangangailangan po ng tulong. Itong 22,600 plus na kinakailangan sa gamutan ng kanyang anak. Ano po yung maaring maitulong ng Ako Bicol Party List patungkol po dito sa alalahanin ni Nanay Melody? Opo, yung kaso po ni Jefferson, ang kanyang pong anak, only child po ang anak ni Nanay Melody, yung Tama kanyang po. pong kaso ay inassess po agad-agad o mismo po ng inakyat ng ating staff dito sa opisina ni Kong Saldico ng Ako Bicol Party List po. At ito po isang magandang balita na inaprobahan na po ito ng Ako Bicol Party List agad-agad, pati si Kong Saldico, at bibigyan si Nanay Melody para sa anak niyang si Jefferson ng tulong na pang 2 buwan, hindi lang 1 buwan. Ayun, tama po yung sinasabi ko kasi sabi ni ma'am na dapat kailangan talaga 2 buwan na para masiguro na okay na yung kalagayan po ng anak po niya. Opo, sulit-sulitin po natin ang tulong. Ganyan naman po ako Bicol Party List. Kung kaya nung nalaman natin ang gastusin ni Nanay Melody para kay Jefferson na pang 1 buwan, ay dinalawa na natin para hindi na sila mamroblema. Opo, tama po ma'am. Sir Alvin, Sir Alvin, paano po ni Nanay Melody makukuha po itong tulong? Ano po yung proseso na pagdadaanan ni Nanay Melody para makuha po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Opo, si Nanay Melody naman po ay pumila kanina at nag-submit na siya ng mga requirements natin, yung mga hinihingi po ng Ako Bicol Party List at ng DOH, upang magkaroon ng medical assistance or guarantee letter. Kompleto naman yan na napagdaanan na ni Nanay Melody kanina yan. Ngayon, dahil inaprubahan na natin ito, ipoproseso po ngayon ng ating opisina, ng ating tanggapan, ang guarantee letter na sinabi natin sa kanya na pang 2 buwan. Hihintayin na lang yan ni Nanay Melody, tatawagan na lang siya ng ating Ako Bicol staff para tanggapin niya, makuha niya yung guarantee letter upang madala niya na to sa ospital para maipakita doon. Ayun, linawin ko lang Sir Alvin, itong serbisyong ibibigay kay Nanay Melody, ito ay libre, wala pong bayad. Yes po, yan po ang linggo-lingguhan nating pinapaalalahanan ng ating mga kababayan po na ito pong ginagawa ng Ako Bicol Party List at ni Kong Saldico po ay walang kapalit. Wala po kaming hinihinging kabayaran man o kahit ano. Ito po ay libre, serbisyo publiko po ito ng Ako Bicol Party List. Apo, before kita bitawan Sir Alvin, ano po yung mensahe natin sa ating mga kababayan na nangangailangan po ng tulong medikal? Opo, para sa ating pong mga kababayan, ipinaabot po ni Kong Saldico at ni Congressman Pido Garbin na Ako Bicol Party List na sa lahat po ng ating mga kababayan na nangangailangan po ng tulong medikal, maaari po kayong pumunta dito po sa aming tanggapan sa People's Day po namin na ginaganap po yan tuwing Lunes, alas 8 na po tayo ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali dito po sa Congress po, sa North Gate po ng Batasang Pambansa. Mangyari lang po ay dalhin po ninyo ang mga requirements na aming kinakailangan upang mapabilis po ang proseso po ninyo. Opo, dahil po dyan, maraming salamat po Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po. Maraming salamat po at magandang hapon. Ayan, balikan ko si Nanay Melody. Nanay Melody, good news! Hello, Nanay! Yes po. Opo, narinig niyo po si Sir Alvin. Hindi lang 1 buwan na gamutan, kundi 2 buwan na. Sagot na ng Ako Bicol Party List itong gamutan po ng anak po ninyo. Maraming salamat po. Opo, kung meron kang mensahe sa Ako Bicol, ano po yun, ma'am? Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol sa malaking tulong po na ito na ibinigay po nila sa akin. Opo, maitanong ko lang Nanay Melody, kanino nyo po nalaman na tumutulong po ang Ako Bicol Party List sa mga kagaya nyo na nangangailangan po ng medical assistance? Bali may isa rin po akong katrabaho na dito rin po siya dumudulog sa Ako Bicol din po. Bali siya po nagturo sa akin na dito daw po ako magtungo dahil hindi po mahirap din po ang magbigay na, humingi po ng tulong.
pagdating po sa mga financial. Opo, Yun tama. po, kaya Opo. nalaman ko po ito. Opo, tama po yan na nasagap nyo na balita ng Ako Bicol Party List ay walang humpay sa pagtulong sa mga kagaya po ninyo na nangangailangan ng tulong medikal. At maraming salamat, Nanay Melody, sa ibinigay nyo pong tiwala sa amin ngayong hapon. Maraming salamat din po. Opo, at meron po kaming staff na alalay po sa inyo, Nanay Melody, sa mga susunod na proseso upang matanggap nyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Okay po. Yan, mga kaaksyon, samantala para pa rin sa ating tabang medikal ngayong hapon. Kasama naman natin ngayong hapon si Yolanda Rafer Maligat at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang pinsan na si Josephine Dacuño Curalde. 65 taong gulang na si Josephine at may inindang sakit sa tuhod at ayon sa kanyang doktor, kinakailangan niyang sumailalim sa isang operasyon. Ngunit hindi na ito naisagawa dahil sa takot ni Josephine na maaring kung anong mangyari sa kanya, kung kaya tiniis niya na lang ang pananakit ng tuhod na halos 3 taon na ang lumipas. Pero lalong lumala raw ang naging kalagayan nito. At ngayon, si Nanay Yolanda, ang kanyang pinsan, ay humingi ng tulong sa ating tanggapan. At ngayong hapon, makakausap natin si Nanay Yolanda. Magandang hapon, Nanay Yolanda. Magandang hapon po, sir. Ako po ang pinsan ni Josephine Curalde. Ako po ang hiningan niya ng tulong para ako ang mag-process ng kanyang mga papers, mga documents para po sa kanyang operasyon po. Kasi po, ang tuhod niya po talaga, iniinda niya na po talaga. Noon pa, start pa po yan ng pandemic. Konti-konti lang po yung sakit noon. Hanggang tumagal na po, yun lang, pa-check up lang siya sa doktor. Binibigyan pa siya ng gamot na glucosamine, yung para sa tuhod lang niya. Para sa tuhod, Opo, kasi 2 tuhod po yun. Kasi po, lalo na nung pandemic, hindi man masyadong nakakapagpalabas-labas sa ospital, ay magpa-check up sa ospital kasi nga po yung pandemic. Ngayon po, nung 2023 po, nagpa-x-ray na po siya, si Josephine, kasi nga po talagang na po yung talagang masakit na malala na. Ngayon hindi po siya, na-x-ray po siya, ang diagnose po sa kanya ni doktor is 4th degree osteoarthritis lang. Okay. Opo. Tapos yun lang po, sige, balik-balik pa siya sa doktor, pa-check up. Yung dati rin na gamot na binibigay sa kanya, yun din po ang iniinom niya. Hanggang nung 2024 po, nagpa-x-ray uli siya. Ngayon po, in-advise na siya ng doktor na talagang for operation na siya. Dahil ano daw yung dahil nga po, yung findings nga po, yung bone niya po, nagkikiskisa na, nag-start na po na parang madudurog na kasi wala ng oil yung kanyang 2 tuhod. Kaya po sumasakit. Pero nakakalakad naman po siya, kaya lang yung paglakad niya po, pagtayo niya, minsan mga ilang minutes lang talagang uupo na siya. Mas napapagod or nasasaktan na po siya. Opo, nasasaktan na Pero po ngayon, siya. ma'am, kamusta na po itong si Josephine? Ayun po, nandun pa, nasa bahay din po siya uli kasi nga ako po ang naglalakad ngayon. Kasi nga po dati, nung last week nga dapat mapunta na ako dito. Kaya lang po, yun nga na medyo hindi ako dahil siyempre matanda na rin naman ako. Opo. Ay yung pagtulong ko naman po sa kanya talagang sa dibdib ko po, yun sa puso ko po, yung pagtulong sa kanya. Dahil po dyan, Nanay Yolanda, kami po ay saludo po sa inyo. Dahil salamat kumbaga, po. pinsan nyo ay ikaw na yung mismong tumutulong para matulungan po itong, kumbaga naghahanap ng tulong para sa kanyang gamutan. Opo, salamat po. Pero maitanong ko, Nanay Yolanda, ano yung nagpipigil sa kanya kung bakit pinaabot niya pa ng ilang taon bago niya nag-decide na magpa-opera? Ang una po talaga, na-trauma po siya yung may namatay po na inoperahan noon sa Opo, sa tuhod. Natakot po siya, na-trauma siya. Ngayon po, yung talagang advice na sa kanya ni doktor, nung last year po, nagpunta uli kami doon, ang advice na talaga po, maoperahan na siya. Kaya lang po, yun nga ang problema, dahil malaking, yun po, natatakot siya. Tapos yung pangalawa po, malaking amount po, yun talagang for operation. Kaya po nga, nung na sinabihan ko siya
na hihingi tayo ng tulong sa Ako Bicol kasi po si Kong Pido po once pag nag-ano po sa amin, nagmi-meeting yung sa mga barangay, sinasabi po ni Kong Pido na pwede kami maghingi ng tulong sa Ako Bicol. At ngayon nga, ma'am, At kaya po ako po ang humingi ng tulong sa Ako Bicol para po maoperahan naman na po siya. Dahil matagal na po niya talagang iniinda yung sakit niya. Ito po ba si Nanay Josephine ay meron pong pamilya at meron anak? po siyang asawa, tapos yun po ang nagbantay sa kanya, hindi naman masyadong kasi yung asawa niya, siyempre kailangan siya sa bahay kung saan na may. Ano po yung trabaho po ng kanyang asawa? At before itong dapuan ng sakit itong si Nanay Josephine, ano po yung dati niyang trabaho, Nanay? Si Josephine po, wala man po siyang trabaho. Yung asawa po niya, labor po siya noon. Pero may pension man nga po siya na nare-receive buwan-buwan. Ngayon po, yun ang pinagbubuhay nila sa kanilang mag-asawa. Dahil yung mga anak naman po niya, meron siyang 5 anak. Kanya-kanyang pamilya na po yun. Kaya lang yung mga anak niya, hindi naman po makapag-support buwan-buwan sa kanila. Kasi siyempre po, ang may pamilya na, may mga anak na, hindi naman na yung buwan-buwan na magbibigay. Okay. Kaya po, yan po ang inaano namin na makahingi ng tulong sa Ako Bicol. Opo, pero alam naman ng 5 anak po niya Opo, na alam nangangailangan naman po po ng medical assistant po itong, kumbaga may pinagdadaanan na gamutan po itong nanay po nila. Opo, anak po nila. Minsan po pag naghingi ng pambili ng gamot, yun po, napadala man sila. Nagbibigay naman sila. Kasi kanya-kanyang pamilya na din po yung mga anak niya. Opo. Pero sa ngayon, ma'am, kamusta na po yung kalagayan po ni Josephine? Ito po ba ay nakakapaglakad pa rin? Opo, nakakalakad po siya, sir. Iyon nga ang sabi ko na pag lumakad siya ng medyo malayo na, talagang masakit na. Kasi yung glucosamine po na iniinom niya, parang pain reliever lang yun. Tapos pag mga ilang babalik na naman yung sakit. Kaya gusto na po talaga niyang maoperahan sa Tapos nung napacheck up po ito sa doktor at sinabi na medyo may kalakihan po itong magiging operasyon, sinubukan po ba ni Nanay Josephine na kausapin po ang kanyang anak? Kinausap naman po, pero sabi nga po ni doktor, malaking amount po talaga yun. Ang sabi ng mga anak nila, pwede siguro mga 2,000, 3,000, ganun lang maitutulong nila. Kasi yung mga pamilya, may mga anak na nag-aaral din. Kumbaga, ngayon ay inaasa na lang po ni Nanay Josephine itong mga tulong na... Opo, sa DSWD po, nagpunta na rin ako. Kay Congresswoman Lagma, nagpunta na rin ako. Marami na po akong pinuntahan, kaya lang po, wala talagang Kumbaga hindi sapat talaga yung tulong na naibibigay po sa inyo. Kaya lumapit na po kayo dito sa Ako Bicol Party sa pagnanais or inaasahan po ninyo na ang Ako Bicol na ang kasagutan dito sa magiging operation po ng kapatid po ninyo. Sige. Ngayon po ay meron ka ng pamilya din po, ma'am. Ano na po ako, hiwalay na po ako sa asawa. Hiwalay po kayo. Kumbaga ikaw na yung full-time na kasama ni Nanay Josephine dito sa gamutan. Po, sir. At, pag nagpapagamot po siya, ako ang tinatawag niya. Opo. Ano yung naging, kumbaga, pumasok sa kanyang isip na mag-decide na sigurado na siyang mag-undergo sa operation? Yun na po, yung final po ni doktor sa kanya. Kung gusto mo talaga, mag-decide ka na ngayon. Kung gusto mo talagang maayos na yung tuhod mo. Mag-decide ka na kasi matagal mo nang iniinda yan. Kaya po, nag-decide na po talaga siya ngayon na magpa-opera. Opo. Ikaw, Nanay Yolanda, yung kinukumbinsi mo po kay Nanay Josephine, ano yung sinasabi mo sa kanya na dapat magpa-opera ka na? Yun po ang sinabi ko po rin sa kanya na yun ang advice ni doktor, yun dapat po ang susunod din natin. Dahil kung wala naman pong sinasabi advice si doktor, hindi naman po kami hindi naman din ako mag-ano sa kanya na ganun nga. Dahil kaya po nag-advise si doktor ng ganun for operation, talagang kailangan na po yun para sa kanya. Opo. Nung pag sinasabi niya, ma'am, na maliban dito sa trauma niya, ma'am, ay malaking halaga yung kinakailangan. Ano yung sinasabi mo sa kanya, ma'am? Yun nga, sabi ko, saan tayo kukuha ng yan. Kaya lang, sabi ko, yung sa Ako Bicol talaga, ang alam ko po na talagang makakatulong. Kasi po, yun po talaga ang alam namin. Kahit saan po na parte dito sa Pilipinas, ang Ako Bicol, kasi po, lagi kong nakikinig sa mga, yung mga live na
Yun po ang alam ko. Kaya po, yun talaga ang nilapitan ko at sinabi ko sa kanya na hihingi talaga tayo ng tulong sa Ako Bicol dahil yun ang talagang kasagutan ng problema natin sa Opo. pera. At ngayon ay lumapit po kayo sa aming program dahil sa ano po yung kinakailangan po ninyo. Yung pong amount ng 936,000 po sa dalawang tuhod po. Sa dalawa na yun, 900,000. So, 900. magwa 1M na itong Opo. kinakailangan. Opo. At maliban dyan, meron pa dapat na gamutan ito si Nanay Ang sabi Josephine po after sa akin operation. doon, pag naoperahan na po siya, ang sabi po sa akin sa ospital, pag naoperahan na siya, before siya mapaoperahan, ma-clearance muna siya mga laboratory examination. Tapos pag naoperahan na po siya, yung mga continuous medicine po ang kailangan niya pa. Yun Opo. pa ang ano. At ang sabi ng doktor ay sa lalong madaling panahon, dapat maopera na po itong... Opo. Or worse, may mangyayari dito. Kumbaga, hindi na siya makakalakad. Hindi na po makalakad. Sige, Nanay. Para sa kahilingan po ninyo, Nanay Yolanda, para sa pinsan po ninyong si Josephine, kasama natin ngayon si Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV. Yan, mga ka-action, tinatry. O, yan. Ma'am LV, Yes po, good afternoon. Opo, meron pong lumapit sa amin dito sa aming program at sa Ako Bicol Party List na kababayan natin na humingi ng tulong patungkol sa kanyang pinsan na kinakailangan mag-undergo sa operation. Nasa 900,000 pesos po ang kinakailangan po nila. Ano po ang maaaring maitulong ng Ako Bicol Party List? Yes po, habang pinapakinggan ko po si Nanay, minamessage ko po si Kong Saldi and si Kong Barbin. As per them po, sasagutin natin yung kanilang operation. Gagawin natin para ma-zero balance sila. I-endorse natin sa social worker to our MAI fund para po wala silang poproblemahin regarding sa operation ng kanyang pasyente. Ayun. So, ibig sabihin, wala nang babayaran pa, Ma'am LV. Zero na. Yes po, kanina po kausap natin sila Kong Saldi at si Kong Pido para po ilibre yung babayaran ni Nanay, ng kanyang pinsan. Balik lang po siya sa akin sa Malasakit Center para po maayos yung mga documents na wala silang babayaran. Yan. Nanay Yolanda, ano po yung masabi po ninyo na sagot na ng Ako Bicol Party List? Sobra pong pasasalamat sa amin, ang pinsan ko dahil po ang sa amin pong hinihiling po sa Ako Bicol Party List ay nakalibre na po lahat. Kaya po, salamat na maraming salamat po sa inyo. Lalo na po yung mga nagtulong sa amin, kay Ma'am LB din po at kay Ma'am Jora. Salamat po sa pag-interview sa amin. Opo, pinapakinggan po kita, Ma'am. Nagiging emosyon ka po. Ano po yung naging dahilan po niyan, Ma'am, sa pagtulo po ng inyong Sobra luha? pong katuwaan ko po dahil sa malaking tulong po ng Ako Bicol. Dahil kung hindi po sa Ako Bicol, hindi po pa ma-operahan ang pinsan ko. Kumbaga, sa dinabi namin ng nilapitan po Opo. ninyo, ang Ako Bicol talaga Opo, ang nagbigay ng pag-asa sa operation po ng Opo, kapatid maraming po ninyo. salamat po. Ayan, Ma'am LB, ano po yung magiging proseso para matanggap po nila itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Balik lang po sila sa akin sa BRSMC. Gagawin po natin ang lahat para wala silang babayaran. And asahan po natin yung mga nakikinig po sa atin sa programa at nanonood. Ako Bicol po laging handang tumulong sa mga nangangailangan. At nandito lang po tayo sa table 4. Handa tayong makinig sa kanilang mga hinahingi. Huwag lang po silang hihingi ng pera sa atin dahil wala tayong pera ibibigay, no? Opo. Hindi ba tayo congressman? Guaranteed letter po, granted, ibibigay natin kaagad. Wala nang natin ibang requirements, kundi dali lang yan sa atin yung quotation, yung referral po ng social worker, and then yung medical certificate, dali na po sa atin dito ngayon. Opo, dahil po dyan, maraming salamat po, Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Thank you so much. God bless. Yan, Nanay, ano po yung nararamdaman po ninyo? Ano yung gusto mong sabihin pag-uwi po ninyo kay Josephine? Sasabihin ko po sa kanya na magpasalamat kami sa Ako Bicol dahil kung hindi sa Ako Bicol, hindi pa siya maoperahan ngayon. At sa tulong ng mga empleyado ng Ako Bicol, maraming salamat po.
Ayan, Nanay, meron ka bang pagsisisi na lumapit po kayo sa Ako Bicol? Hindi po ako nagsisisi. Talagang yan po ang hinahangad ko sa mahal na Diyos at pinagdadasal ko na talagang Ako Bicol ang kasagutan ka ng sa aming problema. At ngayon nga Ma'am Yolanda ay nasagot na yung hiniling po ninyo Opo, nasagot na po. sa Diyos. At Opo. dahil yan sa Ako Bicol Party Opo, List. sa Ako Bicol po. Ayan, meron po kaming aalalay po sa inyong staff para sa mga susunod na proseso upang matanggap po ninyo itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Yan, at maliban po dyan, Nanay, sagot na ng Ako Bicol itong hospital bill po ninyo at sa mga gagawing operasyon po ay sagot na ng Ako Bicol. Maliban po dyan, ay tanggapin nyo po itong bigas mula sa aming program at sa Ako Bicol Party List para naman sa pangangailangan po ni Nanay Josephine. Maraming salamat po sa Ako Bicol na nagbigay din ng tulong sa aming pamilya na bigas. At ito po ay malaking tulong na sa amin para hindi na kami bumili ng bigas. Ayan. At, salamat po sa Ako Bicol. Ikaw po ba, Nanay, ay marites? Hindi po. Ayan, pero in a good way, Nanay, dapat sabihin natin sa ating mga kababayan, sa mga kalugar natin, lalo na yung mga nangangailangan din ng tulong, na ang Ako Bicol ay handang tumulong para sa kanila. Ngayon po, ako po ay talagang aprobado po lahat ng ating hihingiin na tulong sa Ako Bicol dahil po sa ngayon pa lang po talagang ako po ay nagsasabi na malaking tulong po ang ibinibigay sa atin ng Ako Bicol, hindi lang po siguro dito sa Albay at sa buong Pilipinas po. Apo. Kaya po, kung meron po kayong mga kailangan, lalapit lang po tayo sa Ako Bicol para po tayo ay matulungan. Ayan. Salamat po. Opo, maraming salamat din po, Nanay Yolanda. Yan po ang Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Opo, salamat po, sir. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang lalaki mula sa Caloocan City, 7 taon nang ininda ang sakit na natamo sa puso. Ang ating pagtugon sa kanyang gamutan, abangan. Mula naman sa Kamalig Albay, isang stroke patient na wala ng bay matapos masunog. Ang buong kwento, abangan. At isang ginang, humingi ng tulong para sa kanyang kapatid na dumaranas ng sakit sa baga. Ora mismo nating bibigyang tugon. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pang Tabang. Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta.
habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List. Padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin marahin na aldaw sa Saindo Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo itong mga kaaksyon, balikan muli natin ang ating satellite office sa Kongreso at ating makakausap si Pilar Angeles at ang kanyang idinulog ay alalahanin ay para sa kanyang partner na si Christopher Pagyo. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito. Ako po si Pilar C. Angeles na humihingi ng medical assistance sa Ako Bicol Party List at kay Congressman Saldico para po sa pagpapagamot sa aking asawa na may sakit na diabetes at coronary heart disease. Sana po matulungan nila ako. Maraming salamat po. At mula sa Kongreso makakausap natin ngayong hapon si Nanay Pilar. Magandang hapon, Nanay Pilar. Yes po. Opo, kamusta na po ang kalagayan ng inyong mister? Sa ngayon po, ayos naman po. Taking to medication po.
Opo. Mari nyo bang maikwento, ma'am, sa amin kailan niya po pa ito na iniinda itong sakit niya sa puso? Nung last 2018 po, palagi po siyang nagpapawis saka hinihingal. Konting lakad lang niya, hinihingal. Nagsabi siya sa akin na baka sabi niya, hindi na ako tatagal kasi hinihingal ako. Siguro, sabi niya, mama, matay na ako. Sabi ko, bakit ka lang mamamatay? Ano ba nararamdaman mo? Sabi niya, kasi parang nahihirapan ako humingal. Tapos, sa gabi, parang nalululod siya, hindi siya makatulog. Opo. Tapos, nagigising na, hindi na makatulog. Yun pala, nahihirapan na siya huminga. Sabi ko sa kanya, magpa-check up na siya. Sabi ko, di pumayag naman po. Nagpa-check up kami dun sa NTRE, yung doktor po dun na 100 pesos ang bayad. Para po, sabi ko sa kanya, malaman namin kung ano yung nararamdaman niya. Di, salamat po ako dun sa mga doktor na yun ng NTRE. Kasi po talaga pong maano po sila sa mga pasyente nila. Nung sabi po ng doktor, nung chinek up na siya, sabi sa kanya, ma'am, ipa-ECG niyo po si sir. Pumunta kayo ngayon, pa-ECG niyo siya, tapos bukas dalhin niyo sa akin yung result, bumalik kayo. Sige po, Doc. Pumunta po kami dun sa diagnostic center. Tapos po, nagpa-ECG siya. Kinabukasan, binalikan po namin at dinala po ulit namin dun sa doktor. Nung yung mister ko lang po unang pumasok dun sa doktor kasi nga ayaw niya ako isama. Sabi niya, ako na lang. Sabi niya, nung nakita po ng doktor yung ECG niya, tinatawag po ko sa nurse. Sabi nung doktor niya, tawagin mo yung misis niya. Tinawag po ko nung misis niya. Nung nurse niya, sabi ko, bakit po, Dok? Naku, ma'am, dalhin niyo na po ito sa heart center. Kailangan niya po ng cardiologist, sabi niya gano'n. Yung mga specialist, nandoon po sa heart center, sabi niya gano'n. So, wag na po kayong magpatagal. Kung maaari po, tomorrow o ngayon po, kung makakapunta kayo, pumunta na po kayo kasi delikado po si sir, baka pwede po siyang atakihin anytime. Kumbaga, kumbaga yung pagpa-check up po ninyo ay malala na po daw itong kalagayan po ng puso ng asawa po ninyo. Opo, malala po kasi tawag po, 80% na halos yung bara niya sa puso. Kaya po, nag-alala po yung doktor. Opo. So, kinabukasan po, mga 2 days po kasi wala naman kaming pera. Nanghiram lang ako sa anak ko para may pamasahe kami sa heart center. Pumunta po kami doon, nagpa-check up kami. So, sabi nung cardiologist niya, kailangan siyang i-angiogram, sabi sa akin. Diyos ko po, 50,000 po yung angiogram. Hindi ko po alam saan akong kamay kukuha ng pang-angiogram. So, medyo may kalakihan po. Opo. Sabi po nung cardiologist niya, hindi po pwede kasi para makita natin yung loob ng puso niya kung sabi niya kung ilan ang bara, sabi niya o kung ano man yung makikita natin yung resulta doon sa angiogram. So, sa madaling salita po, nangutang po ako ng pera para po may pang-angiogram niya. At ayon sa lumabas na resulta, ma'am, kamusta ma'am yung lumabas na resulta? Ayun po, meron po siyang coronary heart disease na 80% na yung bara ng puso niya. At the same time, pinag-medication siya binigyan siya ng mga medicine. Tapos po, na-diagnose din po siya na diabetic siya. So, mas delikado kung hindi maagapan yung kanyang puso kasi baka magkaroon ng komplikasyon. Pag may diabetes po pala at may sakit sa puso, pwede rin po agad na maapektuhan yung ibang organ niya, like kidney, like marami pong komplikasyon. Opo. Kumbaga mas delikado po ito. Opo, magkaroon siya ng tuloy-tuloy na medication. So, nung una pong namin, gamot, 10,000, ang laki po. Sabi niya, hindi, kasi pa lang yan, yung mga gamot na kailangan na umpisahan niyang inumin, sabi niya gano'n. At the same time, babalik kayo after 3 months. Bago kayo bumalik, kailangan meron siyang laboratory test.
Sabi niya ganun sa amin. Then, nung simula po, siyempre, kahit paano, nung time na yon, nakakapagtinda rin po ako, kahit paano, napapacheck up po siya. Nakakabalik kami, hanggang continuous yung kanyang gamot. 3 months, nung medyo wala na po kami pera, mga 4 months na ho, minsan 3 times a year, hanggang sa naging 2 times a year, hanggang sa nag-pandemic, nawalan po ako ng trabaho. Ako po isang mananahi, nawalan po ako ng trabaho kasi po lahat naman ho talagang nawala. Kaya po, wala na po akong income. Opo. Gaano ma'am, kumbaga, Nanay Pilar, gaano kahirap na wala po kayong mapagkukunan ng pera para sa gamutan po ng mister po ninyo? Gaano po kahirap, Nanay? Nung last na, last 2 to 3 years, mga 2 times na lang po siya nakakapagpagamot. Ngayon po, netong 2025, na-hospital po siya. Opo. Eh, akala ko po nga, dahil siyempre sakit po sa puso, aatakihin siya. Kung saan pong hospital na malapit, doon ko po siya naisugod. Ngayon po, nagkaroon po siya ng tubig sa baga. Opo. Tapos po, nadagdagan yung mga gamot niya. Opo, Nanay, ano po yung mga naging epekto po sa mister po ninyo dahil dito sa kanyang sakit? Pakilakasan na lang po siya kasi medyo maingay po. Opo. Nanay, ano po yung mga naging epekto po nitong sakit sa inyo pong mister? Ayun po, ang tawag dito, nung na-diagnose na siya ng pati diabetes niya, tumaas na rin lahat. Sabi nung doktor sa kanya dun sa Nodado Hospital, mag-take siya ng dati po kasi ang iniinom niyang gamot 5 lang. Ngayon po 9 na. May nadagdag po 10 gamot sige, na. Nanay. Kaya po sumobrang mahal na yung gamot na tinitake niya. Sige, Nanay Pilar, dahil po dyan, ano po yung pinakakailangan pong gamutan po ng mister po ninyo na pagdadaanan po niya? Yun po yung parang mga gamot niya sa diabetic para hindi lumapot yung dugo niya. Pangalawa, yung sa diabetes niya para po hindi ma-maintain lang po na wag tumaas nang hindi siya atakihin. Opo. At lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List. Ano po yung kahilingan po ninyo? Medical assistant po. Nagpapasalamat na po ako at na may nakapagsabi po sa akin na ang Ako Bicol Party List at kay Congressman Saldi ko na tumutulong sa mga medical assistant. Dahil po diyan, Nanay Pilar. Po nila ako. Maraming salamat po. Standby ka lang, Nanay Pilar, para maging patotoo po itong kahilingan po ninyo. Para sa kahilingan ni Nanay Pilar, makakausap natin si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa muli, Sir Alvin. Good afternoon po muli, sir. Ano po yung maitutulong natin dito sa kay Nanay Pilar para sa kanyang gamutan ng kanyang mister mula sa Ako Bicol Party List? Yes, tulad po ng unang pasyente natin kanina na itinawag po ninyo, narito na rin po, nandito na inaprobahan na rin po ng Ako Bicol Party List yung sinubmit ni Nanay Pilar po kanina, na tungkol sa kanyang partner na si Christopher po, na 60 years old na, na-assess na rin po yan ng Ako Bicol Party List at ng mga staff po natin and coordinators. Wala naman pong problema ito sa Philippine Heart Center at makikipag-coordinate din kami sa kanila at tutulungan po natin si Ma'am Pilar po saka para kay Christopher. Kung meron kang mensahe dito kay Nanay Pilar, ano po yun, Sir Alvin? Nais ko lang maipabatid at malaman po ni Ma'am Pilar na wag na po siyang mag-alala
At narito po ako Bicol Party List. Sila ay lumapit sa ako Bicol Party List upang humingi ng medical assistance, no, para kay Christopher. Sasagutin na po ng ako Bicol Party List at ni Kong Saldi yung guarantee letter. Magbibigay po tayo ng guarantee letter na worth 100,000 po para sa pag-aamutan para kay Christopher. Sige po, dahil po dyan, maraming salamat po, Sir Alvin Martinez. Maraming salamat din po. Tabuhay po ang Tabang Ora mismo. Yan, sa muli mga kaaksyon, siya po si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Yan, balikan ko si Nanay Pilar. Nanay Pilar! Yan, balikan natin si Nanay Pilar para itong magandang balita na tutulong ang Ako Bicol Party List dito sa gamutan ng kanyang mister na si Christopher. Yan, yan mga kaaksyon ang panawagan ni Nanay Pilar at sinagot na ng Ako Bicol Party List na merong tulong na ibibigay o ihatid dito kay Nanay Pilar. Nanay Pilar? Opo, narinig niyo po si Sir Alvin na tutulong po ang Ako Bicol Party List sa gamutan po ng iyong mister. Maraming pong salamat sa Ako Bicol Party List at kay Congressman Saldi ko. Nagpapasalamat po ko sa lahat ng tulong na ibibigay nila sa aking mister na si Christopher Taglio. Sir, thank you very much po. Ayan. Sige Nanay, meron po kaming staff na aalalay po sa inyo hanggang sa mga susunod na proseso upang matanggap niyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Opo sir, maraming salamat po sa inyong pagtulong. Kagaya namin nangangailangan ng medical assistance. Opo, at kami rin po ay nagagalak na makatulong po sa kagaya niyo pong nangangailangan ng tulong. Yan mga kaaksyon, samantala mula naman sa Kamalig, Albay, isang bahay ang natupok nitong ika-9 ng Agosto. Ang bahay na nasunog ay napag-alamang pagmamay-ari ng isang stroke patient. Mag-isa na lamang daw sa buhay si Tatay Christian Suarez, 40 taong gulang, matapos itong iwanan umano ng kanyang kinakasama dahil lamang sa naging kondisyon nito. Para kumustahin ang kalagayan ni Christian, makakausap natin siya ngayong hapon sa kabilang linya ng ating telepono. Magandang hapon, Christian. Magandang hapon din po. Opo, kamusta ka na ngayon, Christian? Hello, Christian? Hello po. Opo, kamusta ka na ngayon, Christian? Nandito po ako sa ng kapatid ko. So, ibig sabihin na nung masunog po itong bahay po ninyo, ay diyan ka na nanunuluyan muna, nanunuluyan pansamantala sa kapatid po ninyo? Opo. Ano po yung kagamitan na natupok po sa loob ng bahay po ninyo? Mga damit. Balde, kawali. Opo. So, Christian, ay mag-isa ka na lang sa buhay at naninirahan mag-isa doon sa bahay na nasunog. So, ano yung nangyari? Kamusta yung dati mong kinakasama? Wala naman pong bumalik na. So, basta ka na lang iniwan itong dati mong kinakasama dahil sa kondisyon po ninyo? Opo. Opo, at nalaman po namin na isa ka pang stroke patient. Maaari nyo bang maikwento ano yung nangyari kung bakit nagkaroon ka ng ganyang sakit? Maglalakad po ako. Opo. Tapos nung nalula na ako. Opo. Iba na yung naramdaman ko. Opo, meron kang, kumbaga, inatake ka na pala nitong sakit po ninyo. Opo. Opo. Gaano kahirap, sir, na yung pinundar mong bahay ay nakikita mo na unti-unting nasunog at natutupok? Mahirap talaga po. Opo. Meron po ba kayong anak ni dati mong kinakasama? Meron po. Ilan po ang anak po ninyo? 3. 3. Yung 3 ay nasa poder po ninyo?
Wala po. So, nasa nanay. Ilang taon na po kayo naninirahan po dun sa bahay na nasunog po? Ano pa lang, 4 na taon. 4 na taon. Opo, anong taon po kayo naghiwalay nitong dati mong kinakasama? 2011 po. 2011. So ngayon na meron kang karamdaman dahil sa stroke patient ka, paano mo tinutustusan itong pangangailangan mo sa araw-araw? Kahit paano po, nagtatrabaho man ako. Katulad ng ano po yung pinagkakakitaan nyo, Sir Christian? Nagbabalat ng nyog. Nagbabalat ng nyog. Nasa magkano naman yung kinikita mo sa araw-araw? Depende po sa sa mabalatan mo. Opo. Sa pagkakaalam nyo, Christian, ano yung naging sanhi nitong sunog? Ano po? Nagsaing po ako. Nagsaing ka. Tapos? Nung alam ko nang nagkulo na, tinanggal ko na yung sabaw. Opo. Pumunta po ako sa taas, saglit lang. Opo. Hanap akong ulam. Opo. Sa madaling sabi, Christian, ay naiwan nyo itong sinasaing nyo na naging dahilan ng pagkasunog ng bahay po ninyo. Pero tinanggal ko na po yung apoy. Bago ako umalis. Opo. Nung pagbalik ko, lumakas na yung apoy hanggang sa ibabaw na ng bubong. Opo. Ito po bang bahay ninyo, Christian, ay gawa sa light materials? Mga ano lang yan po. Kahoy tapos anahaw. Opo. So, ibig sabihin dahil sa gawa nga sa light materials ay mabilis talagang kumapit yung sunog at matupok po itong bahay po ninyo. Sige, Christian, para sa maaring matanggap na tulong mula sa Ako Bicol Party List, makakausap natin si Sir Wilson Madela, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa bayan ng Kamalig, Albay. Magandang hapon, Sir Wilson. Okay, magandang hapon po, Sir Lomer, at mula pa rin dito sa Kamalig, Albay. So, ang information officer po ng Ako Bicol ay nakahanda pong tumulong sa ating biktimang si Christian Suarez. Opo, ano pong maaring maiabot na tulong mula sa Ako Bicol Party List para kay Tatay Christian? Okay, so mula pa rin po sa Ako Bicol, Sir Lomer, nakahanda tayong tumulong at mabibigay po natin kay Sir Christian ang mga sumusunod tulad na po ng isang box ng sabon. Bibigyan din po natin siya ng isang modular tent. At siyempre ito pong kaldero para magamit din po niya sa pagsaing dahil nga talagang naubos yung kanyang mga gamit sa kusina. Pero hindi po tayo ibibigay ng dalawang solar light para magsilbing ilaw po doon po sa kanyang pagsisimulan ng bahay naman. At siyempre, bibigyan din po natin siya ng isang akong used clothes dahil talagang walang-wala na po siya talaga sir nang maisuot ng puntahan natin siya nitong nakarang Sabado matapos ang sunog. So, bibigyan din natin siya ng dalawang sako ng bigas. Yung isang sako po ay 25 kilos ito. Ayun. At meron tayong 3 blanket na ibibigay. Siyempre, meron din na 3 pairs ng tsineras. At maliban po dyan, meron tayong ibibigay ng planggana para magamit niya po sa kusina. At ito rin pong trapal na 2 piras na ang size po nito ay 3x6 sir. So, ibibigay po natin ito kay Sir Christian any moment from now. Ayun. So, ibig sabihin, ora mismo ay bibigay na dito mismo personal kay Christian itong tulong na nabanggit po ninyo, Sir Wilson. Opo. Pupuntahan mismo natin si Sir Christian sa Barangay Magugol para personal na iabot sa kanyang tulong. Mula pa rin po yan sa Ako Bicol, tabang ora mismo at siyempre sabi nga buting Congressman Kong Saldico. Opo, Sir Wilson, nakikinig ngayon sa atin si Christian. Ano yung mensahe mo sa kanya? Okay, so sige nga at nung puntahan nga natin si Sir Christian ay talaga nga nakapanglulo mo yung kanyang mukha dahil nung matanggap natin yung balita na nasunugan nga ng bahay itong si Sir Christian ay talagang pinuntahan natin
after an hour, then doon tumambad sa atin yung kanyang nakakalungkot na mukha. Kaya huwag siya pong mag-alala, Sir Lumer, dahil ang Ako Bicol po ay talagang handang tumulong sa kanya. Apo. Dahil po dyan, maraming salamat po, Sir Wilson Madela, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa bayan ng Kamalig, Albay. Maraming salamat po at magandang hapon po sa inyong lahat. Yan, Sir Wilson. Maghintay ka lang at this moment na pupunta na po mismo dyan ang Ako Bicol Party List upang ihatid itong mga tulong na ibibigay ng Ako Bicol Party List po sa inyo. Yan, Sir Wilson, kung meron kang mensahe sa Ako Bicol, ano po yon? Hello, Christian? Apo, yan, sinabi ko kanina, maghintay ka lang dahil pupunta dyan ang Ako Bicol Party List personal upang ipaabot itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Kung meron kang mensahe sa Ako Bicol, ano po yon? Yan, medyo hindi tayo naririnig ni Sir Christian, ano? Yan, Christian, maghintay ka lang dyan ay pupunta na mismo ang Ako Bicol para ihatid itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Samantala, mga kaaksyon, kasama ko naman ngayong hapon si Marilo Mansilla at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang kapatid na si J. Apin Legaspi. Magandang hapon, Ma'am Marilo. Magandang hapon. Okay na po yan, Nanay? Magandang hapon po. Nandito po ako ngayon para humingi po ng tulong na mabayaran po yung bill namin sa ospital. Kasi inabot po ng 712,000 pesos po ito. Ano po yung naging kalagayan po ng kapatid po ninyo? Yung mic na lang po, ma'am. Nagkaroon po siya ng komplikasyon sa baga. Tapos, inuubo po siya ng inuubo. Apo. Anong taon po ito na? Nung March po. Ngayon lang na March na na-discover na mayroong komplikasyon po sa baga itong kapatid po ninyo. Kasi po, nagtatrabaho siya sa Pangasinan. Coordinator po siya doon ng Holtec Corporation, yung sa tracking. Sa tracking. Siya po ang namamahala doon. Tapos, iniinda niya yung sakit niya na lagi daw sumasakit ang ulo, sumasakit ang likod. Tapos, yun po. Tapos, sumunod na buwan, ganun naman yung ano niya. Tapos, nung eleksyon, umuwi po siya dito para nagpaalam na po siya doon sa trabaho niya na magpapa-check up kasi parang nararamdaman niya po na malala na yung... Mag-iba na yung nararamdaman niya dyan sa kanyang kasi, baga. Namamayat na nga po dahil sa ubo niya. Yun yung naging epekto sa kanya. Opo. Ano pa yung mga naging epekto, ma'am, maliban dito sa pamamayat niya? Yun po, sakit ang ulo niya. Tapos yun, yung likod. Tapos minsan sumasakit yung gout niya. Opo. So ngayon, kamusta na itong si kapatid mo pong nakalabas si Jay? na po siya sa ospital. Opo. Nung August 5. Tapos, ganun pa rin po yung sitwasyon niya. Kapos pa rin siya sa paghinga. Opo. So, ngayon ay naka-oxygen po itong si Jane? Opo. Sabi po kasi ng doktor, kailangan po talaga ng oxygen ni Jay dahil hirap po siya sa paghinga kapag walang oxygen. Opo. Then, nag-provide po kami ng 2 tangke para po sa kanya. Nasa magkano po itong tangke, ma'am? Yung tangke po ay nasa 20K. 20,000. So, Opo, yung 2 tangke. 40,000? O dalawa na ito? Yung dalawa, yung isang tangke is 10,000. Opo. So, sa pagkakaalam po ninyo, ma'am, sa pagkakwento rin niya, ano daw yung naging dahilan or dulot ng nagkaroon siya ng sakit sa baga? Yung lang pong ano niya, lagi lang siyang inuubo, yun lang. Tapos, nung sabi niya kay mama, magpapa-check up ako kasi hindi ko, parang iba na yung nararamdaman ko. Nagpunta po sila ng mama ko sa City Health. Apo. Tapos nagpa-check up po siya doon. Tapos sabi po ng doktor, parang meron po siyang sakit sa baga. Tapos binigyan po siya ng gamot na iinumin hanggang 6 na buwan. Apo. Nagamutan. Tapos ganun pa rin ho, panay pa rin ang ubo niya. So, tapos nung time po na nung June, ito na pong June. June ngayong taon. Oo. Iba na yung nararamdaman niya as in,
kapos na kapos sa paghinga. Tapos dinala na namin sa BR. Tapos yun na po, na-admit po siya nung June 17. Simula ng June 17. Yan mga ka-aksyon, nagbabalik ang tabang. Ora mismo yan, balikan natin si Ate. Ate, kamusta na yung sinabi mo kanina regarding po dito kay Jay? Ito po ay naka-oxygen na. Opo. Nando po sa bahay namin. Opo. Naka-oxygen siya. Ngayon nga po tinatanong ako kung na-interview na raw. Sabi ko hindi pa. Sabi, ate wala na akong oxygen. Apo. Sabi ko maya-maya lang at pag uwi ko, bibili po kami dong magpaparefill kami. Kumbaga, Opo, kasi refillable naman itong tangke. Kasi madali lang po kasi maubos. Nasa Opo. 2 ilang hours, days ito na one ubos? day, isang araw lang po. Isang araw lang Opo. naubos nitong... Kaya ang ginagawa namin, tinitipid-tipid lang namin yung oxygen niya. Hindi lang, nasa level 3 lang. Opo. Kasi pag nasa 5 or 10, madali po siya, tapos malakas ang buga ng oxygen. Opo. Kaya madali po maubos. Opo, ito po bang si Jay ay merong asawa at mga anak? Wala po. Single siya? Binata po siya. Binata. Bakit hindi po siya nag-asawa? Wala po siguro sa niya na mag-asawa kasi natulong pa siya sa mama ko. Opo. Tapos siya po ang kumbaga sa nagsusuporta rin kami kay mama. Sa magkakapatid po, ma'am, pang ilan po ito Bunso po. Bunso? Opo. Ilan yung lalaki po sa inyo? 4. 4 na lalaki? Ako lang po ang babae. Ang babae. So, gaano kahirap, ma'am, nakikita niyo po itong Napakahirap, kapatid niyo? napakahirap po, sir. Kasi, siyempre, yung sa pang-araw-araw namin, ang hirap mahanapin. Kahit po may mga trabaho, siyempre po, hindi naman natin masasabi na araw-araw merong pumapasok na income. Ayun, tulong-tulong na lang po kami ng mga kapatid ko. Opo. Tapos, yun, pag nakakagawa, bili ng ng paparefill. Tapos yung mga kailangan po ni Jay sa araw-araw, tulong-tulong na lang po. Umabot naman ba sa punto, ma'am, na nagsabi na si Jay na sumuko na? Opo, nung na-admit po siya sa BR, iniiyakan na namin kasi talagang hirap na po siya. Di niya na raw kaya. Sabi niya nga po sa akin, magdesisyon na raw ako. Opo. Kaya masakit po sa kalooban na gano'n na minsan hindi mo maibigay yung hinihingi ng kapatid mo. Napakahirap. Ano yung pumapasok po sa isipan po ninyo, Ma'am Marilu, habang sinasambit po niya yung mga katagang yan? Sakit po, sir. Sobra.
di namin matanggap na magkakaroon siya ng sakit na gano'n kasi healthy naman po siya eh. Tapos ngayon, as in, payat na po siya. Hindi siya po makapaglakad. Sobra pong hirap sa amin, lalo na po sa mama ko. Matanda na rin yung mama ko. Opo. Sa ngayon, ma'am, anong sabi ng doktor? Ano daw yung kinakailangan na pagdaanan po ni Jay? Ang sabi po ng doktor, kailangan lang pong inumin yung mga gamot na nireseta, tapos dapat sa tamang oras para po madali siyang gumaling. Then bukas po kasi may follow-up check-up siya. Tapos kanina po, andun kami sa BR, nagpa-laboratory siya. Opo. Tapos andun na po siya, umuwi na po siya sa bahay. Sa bahay po Opo. ninyo. So ngayon po ay ang inaalala na lang po ninyo, yung bayarin po sa ospital. bayarin sa hospital Opo. bill po. Saan po Opo. ito naka-admit? Sa BRT po. Sa BR. Nasa magkano na po yung tumakbong bill po nitong... Nasa 712,455 something. Yan. Opo. So mahigit kalahating milyon po itong Opo, kinakailangan po ninyo. Opo. So meron na po ba kayong nilapitan na makatulong? Wala po sir. Kaya naisip ko lumapit po sa Ako Bicol para po alam ko naman po na kayo lang po ang tumutulong sa katulad naming nangangailangan. Yan. Yan. Nararamdaman ko po yung pagmamahal nyo po dito kay Jay na sa kagustuhan nyo po na gumaling po itong bunsong kapatid po ninyo. Opo. Kung meron kang mensahe kay Jay, ano po? Sana po magpagaling na siya. Narap na rin po kami dahil siyempre po stress na rin siya kakaisip ng kung di niya alam kung gagaling daw siya. Kaya sabi namin, iwasan yung pag-iisip dahil kami na po bahala sa kanya. Hindi naman namin siya pababayaan. Dahil kahit naman po sino, kapatid yun eh. Kumbaga kahit ano ay Opo. magkakapatid pa rin yung magtutulungan sa huli. Opo. Kumbaga kahit na nahihirapan siya, mas doble yung nararamdaman Opo. kung nakikita Kasi yung nahihirapan. kapag nakikita namin siyang hirap na, tapos sasabihin niya, hindi ko na kaya. Ang hirap po, sir, na marinig na ganun dahil parang hindi lang naman sinasabi na suko kami sa kanya. Kaya ano ko na lang po sa kanya, magpagaling siya. Iwasan yung stress na inaano niya kasi lalo pang hindi siya gagaling dahil panay isip kung ano-ano. Apo. Para mapalitan po yung mga luha niyo, ma'am, na tumutulo ng ngiti ngayong hapon, makakausap natin si Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV! Yes po, good afternoon. Dami nating problema ngayon, mga umiiyak. Nakapanaano ko sa mga istorya ng buhay ng mga pasyente, nakakatat sila. Opo. Para, Ma'am LV, mapalitan natin ng ngiti itong luha na tumutulo sa mata ni Ma'am Marilu. Ano po yung tulong na maibibigay ng Ako Bicol Party List? Puntayin niyo po sa akin yung bantay ng pasyente ngayon mismo. Ililibre natin ang kanyang hospital bill. Ayun! Yan ang sabi ni Kamsal D, ang isang silver bill. Lahat ng pasyente na nangangailangan ng tulong, tulungan natin sabot ang ating kakayahan. Opo. Kaya po Ako Bicol tumulong. Yan. Wala lang maraming pupuntahan. Pumunta lang kagad sa Ako Bicol para matulungan. Opo, kumbaga linawin ko lang, ma'am, zero billing na po itong si Marilu sa kanyang kapatid. Yes po, sir. Pabalikin po yung pasyente, yung bantay dito sa akin para ma-zero balance yung bill nila. Opo, kung meron kang mensahe dito kay Ma'am Marilu, ano po yun, Ma'am LV? Keep on, keep on taking care of your sister. Yun lang ang kailangan mong gawin. Palakasin ang kanyang loob para malabanan niya yung kanyang sakit. Dito lang po Ako Bicol para tumulong sa mga nangangailangan. Huwag po kayo mag-atabiling lumapit sa amin. Ayan, Ma'am Marilu, kung meron kang mensahe sa Ako Bicol, kay Ma'am LV, ano po yun, ma'am? Lubos po ako nagpapasalamat sa Ako Bicol at kay Ma'am LV, kay Kong, na natulungan po kami sa aming bayarin sa ospital. Napakalaking tulong po yun talaga, sir. Thank you very much po. Opo, kumbaga nabunutan po tayo ng tinik at iniisip. Kumbaga mawawala na kung baga sinasabi niyong stress itong isa pa sa iniisip ng kapatid po ninyo, yung bayarin. Kaya magandang balita po ito na ipapamahagi mo po sa pag-uwi nyo dito kay Jay.
Yan, Ma'am LV, sa muli maraming salamat po. Ma'am LV Sereño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Yan, kung meron kang mensahe, ma'am, ano po yun? Ang masasabi ko po, lubos po ako nagpapasalamat sa Tabang Ora mismo, sa Ako Bicol Party List, kay Ma'am LV po, at sa lahat po ng staff na hindi po kami pinabayaan. Maraming salamat po sa lahat ng tulong niyo po sa amin. Thank you po. Opo, at isasabay po namin sa aming panalangin itong pagaling po, yung agarang pagaling po ni Opo, Jane. opo, thank you po. At meron kaming staff, ma'am, na aalalay po sa inyo sa mga susunod na proseso upang matanggap nyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Salamat po. Opo, at maliban po dyan sa hospital bill na sagot ng Ako Bicol Party List, ay tanggapin nyo po itong bigas mula sa aming program at sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat, sir. Malaking tulong po yan sa amin sa pang-araw-araw. Opo. Thank you po. At maraming salamat din po, Ma'am Marilo, na ibinigay na tiwala sa amin ngayong hapon. Salamat po, marami. Sige po. Kumbaga napalitan na yung, maging masaya na tayo, ma'am. Napalitan na yung luha po natin, yung lungkot natin. At salamat po. Sige. At yan ang mga problema at alalahaning ora mismong binigyang aksyon at tugong ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga... At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ng mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Nomer Corporal, at ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo,